Mapagpalang araw po sa inyo mga kabaryo. Ako po ito si ang manlalakbay. Kung mapapansin po ninyo, medyo maingay ang feedback sa pagbabasa gawa ng grounded ang mic na ginamit. Hayaan niyo po sa mga next upload ng pamangkin ko ay ayos na. Hinihintay lang po yung bagong chord. Muli ako po ito si ang manlalakbay. Salamat po mga kabaryo. Isa ang lugar ng Alaminos sa makasaysayang lugar ng bansa. Dito rin matatagpuan ang mga sikat na destinasyon, lalo na kung turista ka. Isa na nga rito ang sikat at kilala na 100 Island. Samahan niyo kung pakinggan ang pinadalang istorya ng isa nating kabaryo. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na buhay. Karanasan ito ni Froilan. Nangyari ito taong 2012. Lugar ng Alaminos, Pangasinan. Itong mga panahong ito ay nasa kolehiyo na itong si Froilan. Buwan ito ng Mayo. Ito ang panahong walang pasok ito sa kanyang paaralan. Naisip naman ni Froilan at isa nitong pinsan na itago na lang natin sa pangalang Gilbert na maghanap sila ng pwede nilang pagbakasyonan kahit na 1 linggo lamang. Dahil sa may lisensya naman itong si Froilan, ay agad nitong kinausap ang kanyang ama na kung pwede bang makahiram ng isang sasakyang pwede nilang magamit sa biyahe. Dahil sa ayos naman ang mga marka nito sa paaralan, kung kaya't sunod sa luho itong si Froilan ng kanyang ama. Ang pinsan naman itong si Gilbert, ang pangunahing tauhan sa talyer ng kanyang ama. Nang pumayag naman ang ama ni Froilan sa nais nito ay agad na iniayos ng magpinsan ang mga kanya-kanya nilang mga gamit na dadalhin sa bakasyong iyon. Sinabi naman kasi ni Gilbert na meron daw siyang kaibigan sa nasabing lugar. Doon daw sila dediretso para kahit papaano ay hindi sila maging isang dayo sa probinsya. Lumipas pa ang mga araw. Isang umaga noon nang magising itong si Froilan. Ito na ang araw na nakatakdang pag-alis nila ni Gilbert. Labis ang saya ni Froilan sa kadahilanang ayos na ang kanyang mga dadalhin. Agad na bumaba ito pumunta sa hapagkainan. Mabilis rin naman bumungad dito ang kanyang ina na abala sa pagluluto ng kanilang umagahan. "Nay, si tatay nandyan ba?" Wikang tanong ni Froilan noon sa kanyang ina. "Andun sa talyer. Ilalabas raw yung sasakyan na gagamitin mo sa biyahe nyo ni Gilbert." "Nako, Froy, mag-iingat kayong dalawa ng pinsan mo ha. Wala tayong kamag-anak sa pupuntahan nyo." Mahabang paglalahad ng kanyang ina. Matapos nito ay sumang-ayon na itong si Froilan. Agad itong dumiretso sa talyer na noon ay nasa likuran ng bahay nila. Pagkadating nga ni Froilan ay agad niyang nakita ang kanyang ama na abala sa pag-aayos ng sasakyang gagamitin nila. Nang makita nito si Froilan ay nagwika naman ito ng, "O anak, gising ka na pala. Ang aga mo ngayon ha. Nga pala, ito yung sasakyang pwede mong magamit. Inayos ko na yan at di ka na ipapahiya sa biyahe." Wika ng kanyang ama. "Naku tay, salamat naman. Mukhang bagong gawa mo na to ha. Kailan daw kukunin ng may-ari ito?" Tugon ni Froilan sa kanyang ama. "Ay matagal-tagal pa naman. Nasa probinsya rin ang may-ari niyan. Kaya dito niya na rin muna iniwan. Pero wag mo na intindihin yun. 1 linggo lang naman ang itatagal niyo, hindi ba?"
Oo, tay. Pero nga pala, tay. Baka pwedeng makahingi na rin ng, alam mo na. Nako, sige. Eto, sobra-sobra na yan. May gas na rin yung sasakyan bago iwan kaya tingin ko kalahati na lang igagas mo dyan. Muling wika ng kanyang ama. Matapos naman iyon ay narinig nila ang sigaw ng kanyang ina. Tinatawag sila nito upang mag-agahan na. Doon naman ay mabilis na nagtungo ang mag-ama papasok sa kanilang tahanan. Habang kumakain naman sila, maya-maya pa ay bigla na ring dumating itong si Gilbert. Bit-bit na rin ito ang iilan sa kanyang mga gamit sa kanilang pagbabakasyon. Doon rin ay kumain muna ito dahil sa pag-aya na rin ng mga magulang ni Froilan. O Gilbert, maaga ka rin ngayon ah. Saka mukhang ganado ka ngayon. Wika ng tatay ni Froilan. Oo tiyo. Alam nyo naman. Laging piyesa at makinarya na lang ang laging nasa harap ko. Maganda na yung makakita naman tayo ng dilag. Maiba lang, di ba? Wika ni Gilbert sa tatay ni Froilan. Oo tay. Lagi nagre-reklamo si Gilbert. Dito na nga raw siya ata magkakaroon ng asawa dahil puro makina ng sasakyan ng kasama niya araw-araw. Muling tugon ni Froilan dito. Nako, tumigil na kayo. Sige, kumain ka na Gilbert. Malayo pa ang biyahe niyo ni Froy. Saka mag-iingat kayo sa pupuntahan niyo. Alam niyo namang dayo kayo. Wika naman ng nanay ni Froilan sa kanila. Oo tiya, ako nang bahala dito kay Froilan. Saka meron naman akong kaibigan doon na pwedeng tuluyan kahit ilang araw kaya ligtas kami. Sigundang sambit ni Gilbert sa nanay ni Froilan. Matapos naman ang pag-uusap nilang iyon, ay mabilis na rin natapos ang kanilang agahan. Agad na lumabas ang dalawa. Dala na rin ang mga gamit nila. Nang makuha na ni Froilan ang kotse ay agad niya ring pinaandar ito upang makaalis na sila. Nga pala kabaryo, mula sa bahay nila Froilan ay aabutin ng 8 oras ang kanilang magiging biyahe. Depende pa yon sa bilis ng daloy ng trapiko. Habang nasa biyahe na ang dalawa, ay agad na nagtanong kung sino ang kaibigang tinutukoy ni Gilbert. Sumagot naman ito na isa nilang parokyano sa talyer ang kanilang pupuntahan. Sinabi nito kay Froilan na noong panahong wala ang kanyang ama, isang nasiraan ang kanyang tinulungan noon. Sabi pa nito na pag magagawi sila ng alaminos, ay pwede siya nitong tunguhin anumang oras. Matapos iyon ay agad na inilabas ni Gilbert ang isang papel kung saan nakasulat dito ang address ng bahay ng lalaki. Sa pagtingin ni Froilan ng address ay hindi ito pamilyar sa kanya. Batid nito na parang liblib na lugar ang kanilang tutunguhin. Kung kaya't minabuti naman ni Froilan na mas bilisan ang pagmamaneho upang hindi sila abutin ng dilim sa daan. Nasa kalagitnaan na ng biyahe sila Froilan. Halos hapon na rin ang mga oras na iyon. Tansya pa ni Froilan na pasado 5:00 na noon at tila papalubog na ang araw. Saglit na tumigil sila sa isang tindahan upang bumili ng kanilang maiinom at saglit na nagsindi rin ng sigarilyo ang dalawa. Matapos nila ay agad na nagpatuloy silang dalawa sa pagmamaneho. Doon na nga tuluyang nilamon ng kadiliman ng paligid. Alam din nila na nasa parte na sila ng probinsya. Dahil puro mga puno at sakahan na ang kanilang dinadaanan.
Ang mga taong nakikita rin nila sa daan ay pawang may mga akay ng kalabaw. Hudyat na galing ito sa isang sakahan. Maya-maya pa ay pakonti na rin ng pakonti ang mga bahay na kanilang nasisilayan. Wala namang problema sa dalawa ang ganon. Gawa ng alam nilang ganoon talaga ang tao sa probinsya. Maaga pa lang ay wala na nang nasa labas. Nang makita nila ang isang arko, ay agad nilang binasa ang nakaukit dito. Nalaman nga nila na nakapasok na sila ng Pangasinan ng mga oras na iyon. Ang kailangan na lang nilang malaman ay ang eksaktong address na nakalagay sa papel na hawak ni Gilbert. Tuloy-tuloy lamang ang pagmamaneho nitong si Froilan. Si Gilbert naman noon ay nakaramdam na ng pagkaantok. Wala namang magawa si Froilan noon. Maging ito kasi ay nakakaramdam na ng antok. Hanggang sa ilang saglit pa ang lumipas, may nakita silang isang tindahan na bukod tanging bukas ng oras na yon. Agad tumigil ang dalawa at mabilis itong nagtungo sa tindahan upang bumili ng kape, pampagising na rin. Doon ay bumungad sa kanila ang isang matandang lalaki. Anong bibilin nyo? Pagtatanong ng matanda sa dalawa, agad namang sumagot si Gilbert dito nang, at 2 kape po saka sigarilyo na rin kung meron. Tugon ni Gilbert sa matanda. Matapos nilang makuha ang mainit na kape, ay agad na nagsindi ng sigarilyo ang dalawa. Doon din sila nag-usap patungkol sa lugar na kanilang pupuntahan. Bert, sigurado ka bang kilala mo yan? Ang layo na natin tsaka parang walang tao masyado dito. Wika ni Froilan sa pinsan nito. Oo naman bro eh. Ang kailangan lang natin mahanap itong sityo na nakalagay sa papel. Isa pa, kilala to sa kanila. Ipagtanong ko lang daw ang pangalan niya, tsak mahanap natin ang bahay niya. Mahabang tugon ni Gilbert. Ano ba kasing pangalan ulit niyan? Patingin nga. Wika ni Froilan sabay basa sa papel na hawak ni Gilbert. Gustavo? Gustavo ang pangalan ng kakilala mo? Napakatanda naman yan. Wika ni Froilan dito. Tama bang narinig ko? Gustavo? Si Gustavo ang hinahanap nyo? Wika ng isang boses sa kanilang likuran. Paglingon ng dalawa ay agad nilang nakita ang matandang lalaki na tindero sa tindahang iyon. Nagwika pa ito sa dalawa na kung mahal pa nila ang kanilang buhay, ay umalis na sila. Pero kung desidido daw sila ay may matatagpuan silang bahay sa gitna ng kakahuyan. Yun lang raw ang bahay na nasa mataas na lugar na iyon. Aabutin raw ng halos 5 kilometro pa ang layo mula sa tindahang iyon. Agad namang nagmadali sila Froilan at Gilbert upang marating ang naturang bahay. Medyo hindi kasi nila nagustuhan ang tono ng matanda. Napagkamalan pa nga nila itong may tama sa utak dahil matapos maglahad nito, ay kaagad nitong isinara ang kanyang tindahan. Nang makabalik na sila sa sasakyan, ay si Gilbert na ang nagmaneho nito. Sinabi nito na para mas mabilis ang kanilang magiging takbo. Ilang minuto pa ang lumipas ay talagang wala ng bahay ang nakalagak sa kanilang dinadaanan. Tanging matataas na puno na lang at talahib ang naririto. Doon na rin nila naririnig ang mga huni ng ibon na tila nakasunod sa kanila. Maya-maya pa, nang tuluyang dumilim na ay
tanging ilaw na lamang ng kanilang sasakyan ang gumagabay sa kanila. Ni hindi rin nila alam kung tama ba ang rutang tinatahak nila dahil sa wala na rin silang mapagtanungan. Maya-maya pa ay bahagyang kumadyot ang dala-dala nilang sasakyan. Makailang ulit pa nilang sinubukang paganahin ang sasakyan ngunit hindi na talaga ito umandar pa. Doon na nagdesisyon ng dalawa na babain ito upang malaman kung ano ang naging problema. Pag-angat nga nila ng unahang parte ng sasakyan ay tumambad ang napakaputing usok. Doon nagwika si Gilbert ng, "Anak ng teteng naman, overheat yung sasakyan. Akala ko naman ayos na to, Proy. Ano ba sabi ni airpat mo?" Wika ni Gilbert habang pakamot-kamot ng kanyang ulo. "Oy, bakit ako? Sabi ni tatay, ayos naman yan. Kaya nga yan ang pinagamit sa akin eh. Teka, di ba mekaniko ka? Ikaw ang nakakaalam niyan." Tugon ni Froilan. "Oo nga, kaya nga alam kong overheat. Kinapos sa tubig. Wala ka bang tubig dyan na reserba?" Sambit ni Gilbert kay Froilan. Siyempre wala. Saan naman ako kukuha ng tubig? Alam mong pang-inom lang natin yung nabili kanina. Maghintay na lang tayo, baka may dumaan dito. Muling suwestyon ni Froilan kay Gilbert. Habang nag-iisip sila ng paraan ay may isang babae noon ang naglalakad. Papalapit sa kanila. Gamit ang ilaw na nagmumula sa sasakyan ay kitang-kita nila ang napakaputi nitong kulay. Ayon pa kay Froilan na talaga namang mapapatitig ka sa babae dahil sa angkin nitong kagandahan. Halos maging kutis mustasa na ito sa gabing madilim. Hulmang-hulma rin dito ang kanyang hubog ng katawan. Suot ang isang manipis na blusa na mas lalong nagpalabas ng kaputian nito. "Mawalang galang na. May problema ba?" Wika ng babae sa kanila. Agad namang inilahad ni Gilbert ang kanyang palad upang kamayan nito. At doon ay nagwika ito ng, Ako nga pala si Gilbert. Anong pangalan mo?" Wika nito. Doon naman sumigunda itong si Froilan ng, "Ano ka ba, Bert? Inuna mo pa yan." Miss, may alam ka bang malapit na kuwanan ng tubig dito? Nasiraan kasi kami, nag-overheat yung sasakyan na dala namin." Tugon ni Froilan sa babae. "Ganun ba? Kung gusto nyo, sumama muna kayo sa bahay. Doon meron rin tubig." Wika ng babae sa kanila. Agad namang pinakita ni Froilan ang papel ng kanilang pupuntahan. Napangisi naman ang babae sa nabasa nito habang nagwiwika sa kanila ng, "Sakto lang pala. Sa bahay rin kayo pupunta. Yung hinahanap yung bahay, bahay namin yan. Si Kuya Gustavong nakalagay dyan. Kuya ko yan." Tugon ng babae. Doon rin ay tila nabuhayan ang dalawa. Nagpakilala naman ang babae sa pangalang Bianca. Nang tanongin nito ni Froilan kung bakit andun pa ay sinabi nitong inabot siya ng gabi sa paglalako ng kanyang bibingka. Wala namang nagawa ang dalawa kundi ang sumunod kay Bianca. Agad nilang kinuha noon ang mga daladala nilang gamit sa likurang parte ng sasakyan bago tuluyang sumunod kay Bianca sa paglalakad. Habang naglalakad naman sila ay
Kausap ni Gilbert ito ngunit si Froilan noon ay abala sa kanyang pag-iisip. Lalo pat ang dinadaanan nila ay wala man lang kabahay-bahay. Doon rin naisip ni Froilan na kung saan nagtitinda ito ng bibingka. Gawa ng pansin niya ring walang bawas ang mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas ay natanaw nila ang bahay na tinutukoy ng nasa papel. Kulay puti ito at kitang-kita ni Froilan noon ng ilang ilaw na nakabukas lamang. Nang makalapit na sila ng tuluyan, ay agad naman silang pinauna ni Bianca papasok sa bahay. Nakita naman nila ang kalakihan nito. Halos hindi makapaniwala ang magpinsan dahil iyon lamang ang bahay na nakatirik doon. Kitang-kita niya rin na gawa sa mamahaling muebles ang mga kagamitan doon. Maging ang malaking garahe na naglalaman ng iilang mamahaling sasakyan. Tinuro pa ni Gilbert noon ang sasakyan na kanyang ginawa na pagmamay-ari ng lalaking si Gustavo. Maya-maya pa, nang tuluyan silang makapasok sa salas, doon nila nakita ang isang lalaki na kumakain sa harap ng malaking mesa na tila kumakain ito sa isang pistahan dahil sa dami ng handang nakalagay doon. Doon napagtanto ni Gilbert na si Gustavo ang nakaupo sa mesang iyon. Agad itong humarap sa kanila habang nagwiwika ito ng, "O Bianca, andiyan ka na pala. Sino yung mga kasama mo?" Wika nito. Doon ay agad ring nakita ni Froilan ang ngiti sa mukha nito nang makita nito si Gilbert. "Oh, ikaw pala Gilbert. Anong dahilan bakit ka na parito? Eh, sino yung kasama mo?" Pagtatanong na wika ni Gustavo. "Oo napagplanuhan kasi naming magbakasyon. Eh, sakto naman. Naalala ko yung sinabi mo sa akin nung magpagawa ka ng sasakyan. Kaya, ayun, dito na naming naisipang pumunta. Ayos lang ba?" Mahabang wika ni Gilbert dito. "Ano ka ba? Ayos na ayos lang, syempre. Ikaw ang dahilan kung bakit naayos ang pinakamaborito kong sasakyan. Sige, tuloy kayo. Maupo kayo at sumabay na kayo sa pagkain." Wika ni Gustavo sa dalawa. Agad silang naupo sa mesa dahil sa pagod at gutom kung kaya't kumain na rin sila roon. Si Bianca naman noon ay nakisabay na rin sa kanilang dalawa. Sinabi pa ni Gustavo na tama lang ang pagdating nila dahil sa susunod na araw ay kaarawan na nito. Gusto raw niyang andun sila upang maging masaya naman ang kaarawan niya kahit papaano. Matapos silang makakain ng hapunan, ay pinasamahan naman sila kay Bianca upang ituro sa kanilang silid. Matapos nga nilang makapasok ay mabilis rin nilang iniayos ang kanilang mga gamit. May kung ano naman ang tila gumugulo sa isip ni Froilan noon. Hindi niya rin mawari kung ano iyon hanggang sa hindi na nito namalaya na nakatulog na pala siya. Umaga na nang magising ito. Mataas na ang sikat ng araw pagdungaw niya sa bintana. Doon niya rin napansin ang ilang kalalakihan sa baba. Akmang gigisingin niya na sana si Gilbert ngunit wala na ito sa kanyang higaan. Agad itong bumaba. Doon niya nakita si Gilbert na abala sa pagpiga ng niyog. Nilapitan ito ni Froilan at nagwika ito ng, "Bert, ang aga mo naman nata nagising. Sining mga lalaki sa labas? Saka bakit ka nagpipiga ng niyog?" Wika nito.
Oo, maaga ako nagising. Kaya ako nagpipiga kasi ito yung ginagamit ni Bianca na sangkap sa bibingkang binibenta niya. Kaya ito, tumutulong ako para may magawa naman kahit papaano. Sambit ni Gilbert sa kanya. Maya-maya rin ay lumapit na si Gustavo upang kamustahin ang araw nila. Sinabi rin ito na napakuha na niya sa mga tauhan nito ang sasakyan na naiwan nila kinagabihan. Pinatawag niya lang raw ang mekanikong gumagawa sa kanila upang mapaayos ito. Sinabi naman ni Gustavo na pag sumapit ang gabi ay baka may marinig silang kung ano. Huwag raw nila itong umanong intindihin. Maghahanda lang daw siya para sa kanyang kaarawan. Matapos makapaglahad ni Gustavo, ay agad na nagpaalam si Froila na maglilibot-libot muna. Gusto raw nito makita ang dagat malapit sa kanila. Pumayag naman itong si Gustavo. Noong una nga ay gusto pa nitong pasamahan siya sa kanyang mga alalay, ngunit tumanggi na itong si Froilan. Gawa ng abala lang raw para sa kanila iyon. Nang makalabas na si Froilan ay agad itong naglakad sa masukal na daan. May mga nagtataasan pang kahoy roon, ngunit ang labis na pinagtataka nito ay kung bakit sa tagong lugar nagpatayo ng bahay ang magkapatid na ito. Habang naglalakad naman ito, ilang saglit ay may nakasalubong itong isang lalaki na nakasakay sa isang kalabaw. Doon niya nakita na tila galing iyon sa sakahan, gawa ng puro putik ang mga paa nito. Maging ang suot nitong damit ay ganoon din ang itsura. Maya-maya pa ay nagulat itong si Froilan dahil nang iniangat ng lalaki ang sombrerong suot nito, ay doon tumambad ang pagmumukha nito sa kanya. Tila pamilyar sa kanya ito na parang nakita niya na. Maya-maya pa ay napagtanto niya na ang lalaking iyon ay ang lalaking tindero na binilihan nila ng kape bago tuluyang masira ang sasakyan nila. Tumitig lamang ito sa kanya ng makahulugan bago tuluyang nagsalita ng, "Ang tigas ng ulo nyo. Kayong mga taga Maynila talaga ay hindi na natuto. Nagbabala na ako sa inyo, di ba? Tumuloy pa rin kayo." Wika ng matanda. "Teka ho, hindi ko alam yung sinasabi nyo. Nagpunta lang po kami dito para magbakasyon. Wala rin ho kaming balak na masama sa lugar nyo." Tugon ni Froilan sa matanda. "Oo, kayo walang balak. Pero yung bahay na pinuntahan nyo ay hindi nyo alam kung ano ang kayang gawin sa inyo. Aswang ang angkan ng mga nakatira sa bahay na yan." Muling paglalahad ng matanda kay Froilan. Saglit na napatahimik naman itong si Froilan sa kanyang narinig. Ilang segundo itong nablangko bago tuluyang sumagot ng, "Anong aswang po? Wala na pong ganun. Isa pa, kung aswang po ang nakatira dyan, tiyak kung hindi na kami magigising pa." Sagot ni Froilan sa matanda. Doon ay nagpakilala itong si Tandang Roy. Isa raw itong antingero noong kabataan nito. Nang dahil sa masasakit na nangyari sa kanyang pamilya, ay isinuko nito ang lahat ng kanyang karunungan at namuhay ng kagaya ng isang normal na tao. Para daw tuluyang maniwala ito, ay may iniabot ito kay Froilan na isang botelya. Ito raw ay naglalaman ng iba't ibang buhay na ugat at benditadong lana. Oras daw na makabalik ito sa bahay na iyon, at kapag ito ay kumulo, isa lamang patunay na aswang ang nasa paligid niya. Sa pagkakaroon ng kuryosidad ni Froilan, ay kinuha niya ito ng walang pag-aalinlangan. Dito niya na ito inilagay sa kanyang bulsa
Nagsabi rin sa kanya si Tandang Roy na ngayong gabi ang itinakdang pagpapasa ng isang malakas na bertud kay Gustavo. Ito raw ang magbibigay ng kabuuang lakas at pagiging isang ganap na aswang. Sinabi rin ni Tandang Roy na ang bibingkang binibenta at inilalako ng kapatid nito ay may kung anong usal na ginagamit sa pangyanggaw. Ito rin ang dahilan kung bakit siya na lang ang natitirang bukas na tindahan tuwing gabi. Siya rin kasi ang nagbibigay babala sa mga turista o di kaya ay naliligaw papunta sa bahay ni Gustavo. Sinabi ni Tandang Roy na habang may tsansa pa ay tumakas na sila. Sinabi naman ni Froilan na hindi sila makakaalis dahil sa nasa garahe ng pamamahay ni Gustavo ang sasakyang ginamit nila. Ganito ang gagawin mo. Mamayang gabi, magkita tayo kung saan kayo nasiraan. Pilitin mong paandarin ang sasakyan na ginamit nyo. Hihintayin kita, bata. Mauna na ako sa'yo. Wika ni Tandang Roy sa kanya. Hindi na nakasagot si Froilan sa matanda gawa ng mabilis nitong pinalakad ang kalabaw na kanyang sinasakyan. Labis naman ang pag-iisip ni Froilan sa mga sinabi ng matanda. Dala-dala ni Froilan noon ang botelyang naglalaman ng lana. Bumalik ito sa bahay ni Gustavo. Maya-maya pa, nang makarating na ito ay nakita niyang nagpipiga pa rin ito ng nyog. Kausap nito noon si Bianca habang naghahalo ng kanin na malagkit sa bakuran nila. Doon nga ay agad nitong tinawag saglit si Gilbert. Nang makalapit na ito sa kanya, ay napansin niyang masama ang titig sa kanya ni Bianca. Mabilis namang inilahad ni Froilan ang sinabi sa kanya ni Tandang Roy. Nang marinig lahat iyon ni Gilbert ay nagwika ito ng, "Seryoso ka ba, Proy? Anong aswang sinasabi mo? Nakikita mo ba si Bianca? Perpekto na siyang babae, Roy." Wika nito kay Froilan. "Oo nga, Bert, pero tingnan mo ang botelyang hawak ko." Sambit ni Froilan saka tuluyang ipinakita ang botelyang kumukulo na ng oras na iyon. Tuluyang naniwala noon si Gilbert sa kanyang mga nalaman. Doon nagsagawa ng plano ang magpinsan. Agad silang naghanda upang pumuslit kinagabihan. Matapos nitong makapagplano, ay tila bumalik sila sa normal. Si Gilbert noon ay bumalik sa pagpiga ng nyog, habang si Froilan naman ay nagpaikot-ikot pa rin sa labas ng bahay nila Gustavo. Ilang oras pa ang lumipas. Matapos maluto na ni Bianca ang lahat ng bibingkang ginawa nito. Agad na pilit pinatikim nito si Gilbert. Doon ay walang nagawa ang binata, gawa ng ayaw niyang makahalata ang pamilyang ito. Si Froilan naman noon ay gustong pigilan si Gilbert, ngunit maging ito ay wala ring magawa. Sumapit na ang gabi noon. Ang hinihintay nilang pagtakas sa poder nila Gustavo, maya-maya pa ay saglit na pinatawag si Gilbert ni Gustavo upang patingnan ang iilang sasakyan nito. Habang nasa garahe si Gilbert, ay marahan niyang nilagyan ng tubig ang sasakyan na gamit nila. Maging ang susi noon ay inilagay na ni Gilbert upang maging mabilis ang kanilang pagtakas. Pumatak na ang 8:00 ng gabi. Ito na ang oras ng usapan nila. Ngunit sa hindi malaman na dahilan, ay hindi pa rin bumabalik si Gilbert sa kanilang silid. Agad bumaba si Froilan upang tingnan ang nangyayari.
Doon niya naman nakita ang isang bilao na punong-puno ng bibingka. Tila wala pa itong bawas ni isang pingas. Sa labis na pag-iisip ni Froilan, ay kinuha niya ang botelyang naglalaman ng lana sa kanyang bulsa. Doon nga ay nagpatak ito ng isa sa bilaong nasa kanyang harapan. Ilang segundo lang noon ang lumipas, isang mabahong amoy ang bumalot sa buong paligid. Napagtanto naman ni Froilan na sa bibingkang iyon nagmumula ang amoy. Doon na nito tuluyang napatunayan na totoo ang sinasabi ni Tandang Roy. Maya-maya pa ay bigla ring nag-iba ang hugis nito. Naging isa itong kung anong karne na laman loob. Halos maduwal naman itong si Froilan nang maalala na kumain pala noon itong si Gilbert ng bibingkang iyon. Maya-maya naman ay tumambad sa harapan niya si Bianca na nanlilisik ang mga mata. Saglit itong tumingin sa bibingka at sa katuluyang nag-angil na parang isang aso. Nang papalapit na itong si Bianca ay kaagad itong winisikan ng lana ni Froilan. Doon ay parang asidong tumuklap ang balat ng parting nawisikan nito. Maya-maya pa ay mabilis na tumakbo itong si Froilan. Kahit anong agilap nito kay Gilbert ay hindi nito makita. Maya-maya isang malakas na makina ang kanyang narinig. Doon nito nakita si Gilbert na sumisenya sa kanyang magmadali na. Dahil ito na pala ang tuluyang nagpatakbo ng kanilang sasakyan. Mabilis na nawala noon si Bianca sa likuran nila. Agad na inapakan ni Gilbert ang gasolina, dahilan para bumirit ng husto ang sasakyan. Walang ano-ano, inararo nito ang malaking harang ng bahay nila Bianca. Madilim na noon kabaryo kaya't medyo hirap sila sa pagmamaneho. Ilang saglit pa ay nakita nila si Gustavo sa likuran na tuluyang tumatakbo papalapit sa kanila. Nakita rin ni Froilan ang paghaba ng mga kuko nito at ang paglabas ng matatalas na pangil. Isa-isa ring lumabas mula sa gilid ng mga puno ang ilang malaking aso na patuloy na humahabol sa kanila. Maya-maya, isang malaking kalabaw ang humarang sa kanila, sakay ang isang lalaki. Nailawan naman ito gamit ang sasakyan nila. At dun, nakita nila si Tandang Roy na may hawak na isang talibong. Agad na bumaba ang dalawa para lumapit sa matanda. Nang makalapit sila ay nagwika sa kanila ito ng, "Ang tagal niyong dalawa. Muntik na akong makatulog ah. Oh, kunin niyo yan." Wika nito habang iniaabot ang dalawa pang talibong. Nakita rin nila na puno ng iba't ibang medalyon ng matanda na nakasuot sa kanyang leeg. Habang nakaambas sila ng isang pangdepensang pag-atake, ay nagwika naman si Gustavo kay Tandang Roy ng, "Bakit ang hilig mo mangialam, tanda? Matagal na akong nagtitimpi sa'yo. Kung gugustuhin ko ay pwede na kitang patayin dito." Wika ni Gustavo sa matanda. "Alam mong matagal ko nang isinuko ang mga aral ko, Gustavo. Alam mo rin ang kakayahan ko. Kung gusto mo pa rin akong subukan, sige, lumapit ka." Wika nito kay Gustavo na noon ay tanging pag-angil na lamang ang naging sagot. Maya-maya pa ay may ilang mga aso noon ang nagtangka na lumapit sa kanila. Doon nga ay agad na iwinasiwas ni Tandang Roy ang dala nitong talibong
Ang isang asong nahuli nito ay saglit lang binawian ng buhay matapos tagain ito gamit ang talibong. Yun ay isang banta para sa pangkat ni Gustavo. Kaya naman minabuti ng mga ito ang umatras na muna. Ilan pa sa mga aso ang nagtangka, ngunit wala na rin itong nagawa pa. Maging si Bianca noon ay hindi na nila nakita pa. Sinabi naman ni Tandang Roy na hindi na babalik ang mga iyon dahil alam ng mga ito ang kakayahan ng medalyong nakasuot noon sa kanya. Mabilis naman inanyayahan ni Tandang Roy ang dalawa upang magtungo sa bahay nito. Lalo pat nalaman nito na nakakain ng bibingka itong si Gilbert. Pagkarating nila ay saglit na gumawa ng isang likido itong si Tandang Roy. At dun nga ay ipinainom ito kay Gilbert. Matapos nitong makainom ay ilang segundo lamang ang naging pagitan. Dun ito nagsuka ng isang maitim na likido. Meron pa doong nakuha si Tandang Roy na isang buhok ng tao. Sinabi nito na tama siya. Niyayanggaw nito ang kaibigan ni Froilan gamit ang bibingkang pinakain dito. Matapos iyon ay nagpalipas na rin sila ng gabi dahil baka mamaya raw ay may marka ang kanilang sasakyan at masundan ito. Sinabi rin ni Tandang Roy na hindi na babalik muli ang pamilya ni Gustavo gawa ng may mga taong nakakaalam ng kanilang lihim at tuluyang nakatakas. Nang sumapit noon ang umaga, ay mabilis namang nagpaalam ang dalawa sa matanda. Bilang pasasalamat ng mga ito, ay nag-iwan ito ng malaking halaga sa matanda. Noong una nga ay ayaw pang tanggapin ni Tandang Roy, ngunit nang mapagtanto nito na busilak ang pasasalamat ng dalawa, ay wala na itong nagawa. Hanggang sa tuluyan na silang makabalik sa bahay nila Froilan, laking gulat pa ng tatay nito dahil sa naging tama ng sasakyan. Gumawa na lang sila ng palusot upang hindi mag-usisa pa ito. Hanggang sa lumipas ang maraming taon na maalam na ang tatay ni Froilan. Ito na rin ang nagmana ng talyer nito. Si Gilbert naman noon ay nagkaroon ng pamilya at tuluyan na ring nagtungo sa ibang bansa. Hanggang sa ngayon na may anak na itong si Froilan, ay hawak-hawak pa rin ito ang lana na minsang ibinigay sa kanya ni Tandang Roy. Hinding-hindi nila makakalimutan noon ang nangyari sa kanila ni Gilbert. Sa ngayon, kabaryo, dito ko na tatapusin ang sulat na ito. Naway mabasa mo ito, kabaryo. Halos lahat ng tauhan namin sa talyer ay nakikinig sa mga kwentong binabasa nyo. Maraming salamat ulit, Kwentong Baryo. Okay, so okay na, kabaryo, no? Bali dun lang talaga natapos yung kwento ni Froilan. Medyo bitin lang kasi nga hindi natin alam kung bakit dun na lang tinapos yung sulat. Siguro nga, pero feeling ko yun na rin naman yung ending ng story kasi gawa ng nakabalik na sila. Ang nakakapanghinayang lang dito, yung hindi natin nalaman, no, yung totoong pagkatao ni Tandang Roy. Kasi isipin nyo, dati pala siyang antingero na siguro may nangyaring miserable sa buhay niya o hindi maganda. Isinuko niya yung tangan niyang mga aral, no? Ato, konting trivia lang kasi totoo talaga yon, kabaryo. Lalo na pansin nyo, di ba? Ito, bigyan ko kayo. Di ba pansin nyo ngayon halos lahat ng normal na albularyo, yung talagang legit na albularyo na may kita mo sa bahay-bahay, no?
may kita mo na hindi naman ganun karangya ang buhay nila. Diba minsan kinakapos pa nga. Kasi gawa ito ng ang biyayang natanggap nila is yung makatulong sa tao, diba? So hindi naman sila pwedeng mangikil o maningil ng labis, no? Ang nangyayari kasi ngayon, parang donasyon lang ang kailangan, di ba? Pero ngayon, meron akong nakikita o napapanood. Talagang manggagamot siya. Manggagamot siya pero grabe naman yung presyo kung maningil, di ba? So, mga ganong bagay, hindi natin alam kung anong panig sila nababagay, di ba? So, yun lang. Yun ang trivia ko kasi nga, base sa kwento ni Tandang Roy, hindi naging maayos ang buhay niya. Tapos, eto. Yun. So, sa mga mahihilig na mag-travel dyan, di ba? Kita nyo naman, usong-uso pa rin yung Yanggaw. Yun nga lang, parang medyo off ako sa story kasi una pa lang, hindi na sa bagay kasi biruin nyo kayo, nagmamaneho kayo ng sasakyan tapos dadayo kayo sa lugar, di ba? May kita nyo na purong kahoy o kaya purong mga matataas na puno. So, kayo ba parang hindi kayo magdududa na mamaya meron kung ano. Tapos isipin nyo pa, yung bahay na nilalagyan o yung kinatatayuan ng bahay nila Bianca, nasa gitna ng burol, no? Isipin nyo yun, di ba? Ayun lang ang hindi natin alam kung saan to sa Alaminos. Meron ba ritong taga-Alaminos na alam yung bahay ni... Hindi naman bahay, alam yung kwento. Kasi late lang to, late 20s lang to, 2012, isipin nyo. So, modernong-moderno pa. Kaya, baka merong nakatira doon na alam nyo. Ma-comment nyo rito. Kasi feeling ko, ang nangyari dito, kabaryo, hindi na binalikan yung bahay nila Gustavo, no? Hindi sinabi kung anong aswang to. Siguro feeling ko gabunan. Kasi nga, kumbaga may hinihintay siya na bertud na ipapasa sa kanya upang maging ganap. Isipin yun. So, parang yun nga, hindi pa siya totally aswang. No, kasi nga, biruin nyo kung talagang gano'n naman. Umaga pa lang, olats na to, di ba? Tapos, ang galing lang din talaga nung binigay ni Tandang Roy na benditadong lana. No, isipin nyo yun, iba't ibang uri ng ugat ng buhay. Na buhay na ugat, nandun sa loob. Tapos yung ginawa niya nung winisikan niya si Bianca, parang natuklap yung balat. Lupit din nun kasi grabe yun. Tapos, yun pa, di ba? Kita nyo, another story na naman to tungkol sa babae. Napansin niyo yung una kay Dayan. Ito namang, hindi ko masasabi na may similarities pero parang ganun eh. Kasi nga, babae, syempre maganda. Hanggang ngayon naman, di ba? Alam niyo, kahit sa Facebook lang, titingnan nyo. Lamang ang mga babaeng, di ba? Hindi na magsasalita kabaryo. Pero yun, nakikita nyo naman. Tapos, dahil sa babae, malalagay yung buhay nila, di ba? Hindi naman totally dahil kay Bianca. Kasi nga, ang plano lang naman talaga nila, magbakasyon. Ay napasama lang kasi nandun si Bianca tapos angkan pala talaga ng aswang. So, ang end up na ito talaga, walang happy ending na nangyari, no? Pero ang mahalaga ron, nabuhay sila. Isipin nyo kung nagtagal sila tas hindi umikot tong si Froilan. Hindi niya makikita to si Tandang Roy. Feeling ko wala na tayong kwentong mababasa ngayon, di ba? So, yun lang muna ang komento ko ngayon, kabaryo. At magbabasa ako na ngayon ng comment section, no? So, kabaryo, yun nga pala. Siguro magbabasa na ako ng mga comment nyo tapos saka ko kayo isa-shoutout. Okay ba sa inyo yun? Pero ano lang to, kahit 2 times a week na lang. Kasi para maipon natin yung mga nagko-comment. Tapos, paano ba? Paano ba yung magandang ano? Siguro okay lang bang ano? Mag-comment kayo about sa story kasi babasahin natin yan para naririnig ng mga silent listeners. No? Meron kasi tayong mga tagapakinig na talagang hindi tinitingnan, naka-earphone, play, ayun, bulsa na.
So, eto, para maging way, para mabasa natin yung mga comment ng iba, lalo na yung mga solid at active na members natin, no, sa Kwentong Baryo. Hindi naman members, no. Sige, umpisa na muna natin. Ayun, so, hindi siya nag-comment pero nag-member siya sa atin, no. So, kumuha siya ng membership at gusto ko munang i-shoutout si Cherry Joy Basilio. Yun. So, madam, pwede kang mag-comment dyan. Gamitin mo yung badge natin na nasa yun, no. Salamat sa pag-suporta mo sa membership, no. Pero, para sa akin, hindi ako sa membership na yan, eh. Kaya lang kasi, andyan na yan. Kumbaga, wala naman tayong magagawa. Si YouTube talagang bahala dyan kung paano niya papaikutin yan. So, yun. Si Cherry Basilio, ma'am, shoutout at salamat po ulit, no. Next natin, si Brain Omega. Boss, salamat sa'yo. Ito yung mga last upload natin, no. Si Nay Ana. Ayan, ingat ka, Nay. Kung nasan ka man, laging magtubig. Stay dehydrated po tayo ngayon. Ingat po palagi. Pinay sa Cyprus. Yun, salamat kabaryo. Ingat po kung nasan kayo. Si Miss Roslyn Daloper. Yun, salamat madam sa comment mo. Sa'yo din, ingat palagi and God bless sa'yo. Salamat. Arlene Culspesa. Asan yung comment ni ma'am na wala? Good day kabaryo. Nagluluto ako ng lunch. Di ba may mga ganun na nagluluto tapos hindi na nakikita talaga. So dito na natin sasagutin, di ba? Ayan, salamat sa iyo, Miss Arlene. Mga palagian natin na nakikinig yan. Si Ian Ro Kakorba, new subscriber po. Salamat, Boss Ian. Salamat. Nora P. Pahardo. TY, salamat din po. Salamat. Inday Gamay. Eva La Rosa. Okay naman ang may back. Oo nga, madam, okay naman. Kaya lang siguro hindi nila feel. Diba? So, yun. Pero salamat nag-comment ka ulit. Alam ko, tahimik ka lang na nakikinig, no? Si Boss Albert Valderrama. Gandang hapon sa'yo, boss. User, sayang hindi natin mabasa. Ba't kaya gano'n, no? Hindi natin mabasa pag user. Si Ma'am Jenny Golosino, nasa Dubai, shoutout sa kanya. Ingat lahat ng mga OFW natin dyan kahit sa anumang sulok ng mundo, no? Ingat kayo palagi. Si Boss Victor Soriano from Israel. So, yon, taga-Israel si Boss Victor. Ingat ka dyan, boss. Shifter Place. Yan, nice story. Okay ba, boss? Okay, no? Salamat. Ken Tintan. Kabaryo, silent listener niyo po ako. Thank you sa mga kwento. Yun, Boss Ken, salamat po ng marami, no? Salamat din. Si Madam Elsa Constantino. Magandang umaga po sa lahat. Halos kalbisado ko na po ang mga ads dahil sa di ko pag-skip. 14K and growing. Congrats, kabaryo. At muli, salamat sa panibago. Ayun, salamat, Ma'am Elsa. Ingat ka dyan kung may trabaho ka man dyan ngayon, no? Ang tama yung sabi ni Madam Elsa. Hindi na siya nag-i-skip ng ad. So, sana, kung kaya ni Madam Elsa, kaya nyo rin, mga kabaryo, di ba? Salamat, Madam. Si Mary Generil Rhea Batiduan. Magandang kwento from Bacolod City. Oy, Ma'am Mary, marami tayong kwento dyan, no? Patungkol sa mga aswang, lalo na kung Bacolod, no? Baka may alam ka dyan. So, yun. Joel D. Guzman, boss, salamat sa pakikinig mo rin. Ingat. Marilu Matsuda, madam, thank you palagi sa'yo. Salamat din po sa palagi niyong pakikinig, no? Alam niyo naman. Si Madam Aucolina, katapos ko lang makinig, medyo bitin pero okay lang. At least merong napakinggan. Oo nga, no, kadalasan kagaya na ito, bitin na naman. Hindi ko alam ba't hindi din natapos nila. Siguro napapagod.
shoutout po ulit. Ingat and God bless. Sana everyday napapakinggan ko ang kwento mo. Kasi magaling ka mag-narrate. Wow, salamat. Legit ba mga kabaryo? Hindi pa naman po, madam. Medyo marunong pa lang. No? So, yun. And ito na siguro ang last natin, si Tita Sereno. Yun, salamat po ng marami, Tita, sa palagiang pakikinig sa ating mga videos, no? Meron pa pala, si Boss Victor Tikala. Yan. Huling pahabol. Salamat, boss. At sa ngayon, kabaryo, dito ko na tinatapos yung shoutout natin. Bali, kabaryo, kung umabot kayo rito, sige na, konting lambing na lang. Okay lang bang makahingi ulit ng konting tulong nyo na mag-subscribe kayo sa ating side channel, no? Ang Kwentong Baryo 2.0. Ito, Kwentong Baryo. Tapos yung isa, ang Kwentong Baryo 2.0. Bali, ilalagay ko sa comment section yung link ng channel. Medyo okay na yung mga stories, no? Kinompile ko na kasi binubukod ko yung mga para doon, lalo na yung mga short stories. At konti na lang, kabaryo. Etong buwan na to, sasalang na natin. Tapos dito, marami tayo ritong, ang daming nakapending dito na kwento na talagang malulupit, no? Sana wag na tayong mabitin ulit. So, yun lang muna, kabaryo. At ngayon pa lang, magpapasalamat na ako sa mga Ngayon pa lang, magpapasalamat na ako sa mga magsusubscribe dito sa Kwentong Baryo, no? Pati na rin sa ang Kwentong Baryo 2.0. No? Kayo nang bahala, kabaryo. Alam ko naman na malakas tayong mga kabaryo, no? So, yun. Yun lang muna. Kita-kita ulit tayo sa susunod na kwento. Muli, maraming salamat.